Gagawa tayo ng Buko Halo Graham Float. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, graham crackers, buko powder juice. Para sa fillings and toppings, meron tayong green and red nata di coco, violet and orange sago, pineapple tidbits, and sweetened buko strings. Para sa additional toppings, meron tayong ubi halaya at leche flan. Ito ay optional lang, pwedeng maglagay ng gelatine and hot water. Ang unang gagawin natin, i-combine natin ang condensed milk and buko powder juice. Mix well and then set aside. Ngayon naman, i-combine natin ang gelatine and hot water. Haluin until ma-dissolve ang gelatin and set aside. Now, i-whip natin ang cream on high speed until mag-double ang volume ng ating cream. And then, gradually add the buko condensed milk at i-whip natin for another 2 to 3 minutes. Isabay na rin natin ang ating dissolved na gelatin and mix well. Ngayon naman, i-arrange natin ang graham cracker sa ating container. And yes, pwedeng gumamit ng mas malaking container. Add half cup ng ating cream mixture. Add fillings. Dapat ang fillings and toppings ay equally divided into 7 servings. Tapos, add a second layer of graham crackers. And then add another half cup of our cream mixture. Para hindi lumubog yung ating mga toppings, mas maganda kung ilalagay natin sa chiller overnight bago tayo maglagay ng ating toppings. So ngayon, pwede na maglagay ng toppings. Bahala na kayo kung anong gusto nyong design. At eto na ang ating Buko Halo Graham Float. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. Ayan, tikman na natin. Buko Halo talaga. Sarap. Daming laman sa loob. Yum. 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 Gusto ko ng leche flan. Sarap. Okay. Sa buko halo or sa halo-halo natin na graham float, pwede kahit anong feeling gusto mo. Pwede lagyan mo ng kaong or pwede lagyan mo din ng yung mga munggo, yung red beans, mga ganun. Diba yun yung mga nilalagay sa halo-halo. Pwedeng pwede. Basta bagay lang sa buko halo or sa halo-halo na graham float. So yan, sarap niya. Gusto ko yung kada kain, meron kang nachuchu, gaya ng nata, yung buko, yung tapioca or sago. Sarap. And nga pala, kung gusto nyo magdagdag ng crackers, yung graham crackers natin. Kasi yung iba, sabi nila, konti lang daw yung inilalagay ko na graham crackers. Okay lang magdagdag kayo. Nasa inyo yun. Yan.
Sarap. Diyos ko yung lalamunan ko. So, ayan. Kung gusto nyo subukan at idagdag sa Graham Float na business ninyo, pwede. Yum. Ciao. At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang nagawa natin ay 7 pieces. Ang cost per yield ay 54 pesos and 3 cents. Pwede mong ibenta ng 70 pesos to 80 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. Sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon at sana may dagdag nyo sa Graham Float sa negosyo ninyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang mga Graham Float sa negosyo ni Miss Aisa. Eto naman ang tacos ni Miss Yeng. At eto naman ang kanyang chocolate chiffon cake. Eto naman ang maha ni Miss Ana. Eto naman ang mga cakes ni Miss Chelsea. Brownies, chocolate mousse, kutsinta, custard cake, black kutsinta and putu pao, and putu flan. Ito naman ang ground floats ni Miss Burns. Graham balls, black kutsinta with dulce de leche dip, dulce de leche, and pancakes. Ito naman ang mango graham leche flan ni Miss Christy. Leche flan with ubi halaya. At eto naman ang kanyang mga cakes. No-bake blueberry cheesecake, Rocky Road ground floats, and putu flan. Ito naman ang dream cake inspired ni Miss Elsie. Chocolate cake by Miss Janine. No-bake brownies by Miss Loida. At kutsinta.
Eto naman ang ubi jam or ubi halaya ni Miss Prema Rose. Cathedral window. Maha. Leche flan. Puto bongbong. Chicken nuggets. Embutido. Puto pao. Puto cheese. No-bake macaroni. Grumbles. Meron siyang mga cakes. Cake pops. Palabok. Empanada. Puto flan. Churros. Egg tarts. At eto ang kanyang mga kids. Sabi ni Ma'am Rose, lagi nakaabang ang kanyang mga kids sa mga video recipe. Hi sa inyo! I hope nagustuhan niyo ang recipe natin. And sa lahat na nagpadala, salamat talaga. Tunay talaga kayong inspirasyon sa akin at sa lahat ng nanonood. Salamat talaga. And please, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!